Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa isa na namang edisyon ng Siko. Sino? Ako. Sa bansang Brazil, dating seminaryan at dating madre, nag-asawa. Si Lais Dognini ay naghahanda na para maging madre, habang si Jackson naman ay nagpaplanong magpari. 2 taon si Lais naging Carmelite sister. Nagsuot na siya ng habito at kalaunay naging novice. Si Jackson naman ay isang philosophy professor na 5 taong nanatili sa seminaryo. Habang nasa kumbento, na-diagnose raw si Lais na may mild depression. At kailangan niyang iwan ang kumbento para alagaan ang kanyang sarili. Nabalitaan daw ito ni Jackson at nakipag-ugnayan kay Lais. Lumipas ang ilang taon at napagtanto naman ni Jackson na hindi para sa kanya ang pagpapari. Nagkaroon daw siya ng discernment para rito. Umalis siya sa seminaryo makalipas ang 2 taon. Nagkita silang muli ni Lais at doon sumibol ang pag-ibig. Congrats sa newlyweds! Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Grabe, congratulations! Congrats! So, ex-seminarian plus madre, pwede rin pala, no? Talagang kayo yung tinadhana. Pwede. Kayo yung destined for each other. So, naniniwala ba kayo sa destiny? Ikaw, Mang Kanor, ikaw, Tita Max, destiny? Hindi. Bakit? I think tayo yung gumagawa ng tadhana natin. Di ba, umagri si Boyet? Kasi for me, kaya may tinatawag na free will na regalo ang Diyos eh. Okay. Free Para will. ka Oo, you mamili. are free to choose. Okay. Kung ano yung path at pati yung mga tao makakasama mo sa buhay. Of course, yung parents mo, hindi mo sila mapipili, di ba? You know? Oo. But of course, yung mga susunod na gagawin, decision mo sa buhay, ikaw na ang pipili nun. Ayun. Kasi parang parang kung kung may halimbawa may tamang kayo na sa ending sa isa't isa, parang robot pala tayo. Wala nang challenge. Oo. Ay, hindi naman challenge. Kumbaga, wala pala tayong freedom. Tapos na yung ending. Di ba pag ang movie, alam mo na yung ending, wala nang ganang panoorin, walang twist, walang... For me, ganun sa buhay. oo, yun yung binigay sa atin ng Diyos, yung kalayaan pumili kung ano yung gusto mo. Free will. Oo, free will. Yan. So, ganun din, for me, ganun din sa love eh. Hindi yung, kung siguro yung nakatadhana yung para sa akin. Hindi kailangan may gawin ka bilang tao. And magdidesisyon ka rin. Oo, pipiliin kung sino. mo rin. Yes, di ba? Nung bata ako, akala ko, ganon, may nakatadhana para sa'yo. Tapos kung sino yung pangasawa mo, para na kayo sa isa't isa. Hindi pala. Ikaw pala yung may choice nun. Kaya, di ba, ba't kayo maghihiwalay? Kasi, di ba kayo yung kinasal? Kasi ang paniniwala ko, pag kinasal kayo, Tadhana. kayo yung tadhana. Hindi pala. Tayo pala yung namimili. Tingin nga kay sister. Uy, maganda si sister. Maganda si sister, di ba? Si father, patingin na, hindi magpapare, pero si professor, maganda rin si professor. Maganda rin si professor. Ay, gwapo rin pala, gwapo. Parang ako lang. Ikaw, Mang Kanor, anong paniniwala mo sa destiny? Basta may maganda. Destiny kayo. Destiny agad yan. So, destinies. Ay, destiny. Destiny. Ganun yan. Basic. Ikaw, Col. Ako naman, agree din ako doon sa free will na kung, kaya nga sinasabi nila minsan may totga ka kasi hindi mo yung pinili yung tao. Parang what if yun ang pinili ko? Iba yung dinesisyon mo sa buhay nilet go mo siya Hindi mo tinuluyan So, yun na nga, kung alam mo na yung ending ng buhay mo or
paglaki ko, magiging basketball player pala ako, magiging director pala ako. Bakit pa ako Pag alam mo- mag-aaral? Yung pala yung ano ko, yung pala rin yung mararating ko, magiging successful ako. Di, petics na lang ako kasi yun pala yung nakatadhana. Papunta na rin yun, no? Oo, pero hindi ganun ang life eh. Tatrabahuin mo siya. For it. Gusto mong yumaman, gusto Yes, mong makapagtapos ng pag-aaral. Diba, tatrabahuin nasa mo Diyos siya. ang awa, nasa tao ang... G. Wow, sana. Hindi to G. Dapat complete the sentence. Nasa tao ang... Nasa tao Letter ang... G din to. Nasa Letter tao. G, tama na ako. Hindi. Nasa tao ang... Nasa tao ang... nasa tao ang gawa. Yan, nasa tao ang gawa. Paluhin na Diba? natin, guys. Kasi robot na tayo kung alam na pala, si Lord na palang kontrolado ng buhay Totoo na may yan. Binigyan tayo ng free will. So, exercise Your right to vote. Wala pang eleksyon. Wala pang Malapit eleksyon. na. Tumakbo. Yung kandidato, Yung professor. Professor yung pinag-usapan eh. Oh. eyes on the board! Sabi ni professor? Sabi ng politiko. Ay, galit na. Yung professor. Yung politiko? Nangulimbat. Yung politiko! Yung professor. Nagbenta lang ng pulburon. Alala ko naman yung Teacher. professor. Yung professor. Yung kandidato. Sabi kasi ay, anong binibenta? Yung ice candy eh. Ng professor. Ng politiko. Diba? May may 1 kilong bigas, may 2 sardinas. Paayuda ng politiko? Ng professor. Ay, ang sa tularan natin. O, Yung yung kandidato. wag, yung professor. Ang galing niya sa math! Ni professor? Yung kandidato. Oh, siyempre. Kaya nga nakakulimbat ng Yung bilyon-bilyon. kandidato. Oo! Basic! Mga kabisyo, hanggang alas 9 po tayo. Here's Grace Note. Wasabi. Titi. Ano? Attention ko